Hi everyone! Samahan niyo ako kung paano ko pinago to para maging ganito. Ako nga pala si Jokas Palaraw and I wanna build. Inumpisahan ko ang project na ito sa pagputol ng mga parts ng cabinet frame. I used this DIY saw guide to make sure na magiging straight ang mga cuts ko. Make sure guys, bago tayo mag-start magputol, always use proper protective gear. Kung hindi nyo pa napapanood yung unang video ko, I will put the link on the description below. Ito nga pala yung SketchUp model ko guys. Bali, bago ko i-assemble ang cabinet frame, kailangan ko munang gumawa ng butas para sa stainless steel rod. Kasi, naisip ko, rather than adding shelves inside, ito na lang ang ilalagay ko sa loob. Para magawa ko yon, I clamped both boards before making the hole to make sure na straight ang rod ko sa loob pag inassemble na. Another thing guys, kailangan din natin gumawa ng ganitong cut para sa box support natin. Gagamit tayo ng jigsaw para magawa ang cut na ito. Now, we can start assembling our cabinet frame. Kung hindi pa kayo nakaka-subscribe guys, I'm inviting you to subscribe to my channel if you like this kind of content. And hit that notification bell icon para ma-notify kayo every time I posted new video. Share nyo na rin sa mga kakilala nyo na mahilig mag-DIY. And feel free to like and comment in case magustuhan nyo ang video na to. And if you have questions as well, comment nyo lang guys. I will try my best to answer you.
Sinukat ko yung rod doon na mismo sa cabinet natin para sakto talaga siya. Pagkatapos ko putulin gamit ang lagaring bakal. Bali yun na yung ginamit ko na pansukat sa lahat ng stainless rod na puputulin ko. I repeat this process until makompleto ko yung 8 bakal. Guys, ito na bali yung magiging lagyanan ng cooking gas tank natin para hindi na siya nasa labas at mas malinis na siyang tignan. Gagamit tayo ng 2 inches caster wheel dahil para siyang magsisilbing drawer ng cabinet natin. 6 ang gagamitin natin dahil mabigat ang tangke. Now, it's time to make our cabinet doors. I use this piece of 3/4 carton and place it under the plywood to serve as a sacrificial board while cutting my piece. Bago natin i-install ang pinto, I decided to add drawer slide guys para make sure na yung storage ng tangke natin will move on the same place every time na i-open natin siya. Ibig sabihin, straight lang yung magiging movement niya at hindi siya gagalaw ng side by side. If you're still with me until this part of the video, subscribe na and hit that notification bell icon. Like and comment as well. Let's get back to our build. Preparation na tayo guys for painting. Before applying wood filler, niliha ko lang ng bahagya ang cabinet natin at nilinisan. Bali guys, hindi ko na nilagyan ng wood filler yung loob. Yung mga visible parts na lang gaya ng door face at cabinet top. Tapos niliha ko uli siya bago ko pininturahan. Before applying final coat,
In between primer guys, nag-wood filler and sanding ulit ako. Dahil doon na lumabas yung mga hindi pantay-pantay after primer. At yan na yung kinalabasan niya guys. I used the same color combination to match our range hood cabinet. Sa lahat ng mga nakasubscribe na, thank you for subscribing. And sa mga hindi pa, consider it as well. Lalo na kung may hilig kayo sa DIY. If you like the idea of this build and considering doing it as well guys, like and comment nyo naman sa video na to. See you on my next build. Thank you for watching.